Hi everyone! So today magluluto ako ng Oyako don. Ang Oyako don is a Japanese word which means mother and child. So basically ang ingredients niya ay chicken and egg. Kasi diba yung chicken tsaka egg parang mag-ina siya. So halin na kung gusto yung makita kung paano ko siya gawin. Good for one serving lang. Samahan niyo po ako. Alright, so ito po ang ating mga ingredients. Dashi. I just use a half a tablespoon of dashi. So may dashi tayo na powder, may dashi din na liquid. I'm gonna use liquid today kasi tinatamad akong mag-mix ng powder. Alright, so I'm using this measuring spoon mirin, 1 tablespoon mirin, 1 tablespoon soy sauce, sake. So, minix ko na sila lahat dito para mabilis. Alright. And then, we have here the onion and chicken. So, 1 serving na yung gagawin ko for my husband. And this is the egg. Slightly beaten egg. Alright, so let's start. I'm gonna turn on the fire. Ayan, mahina lang yung apoy natin para hindi masunog. And then, I'm gonna put, ayan, konting sesame oil lang. Painitin ko lang siya saglit. Alright, so, depende kung gaano kadami yung lulutuin mo. But this pan, you can buy this sa mga Hakken shop or Daiso. Yung mga tigwa 100 na stuff ng mga Japanese. Okay, so ang hirap pag hawak-hawak pala yung phone. Well, anyway, I'll do my best. Pause ko muna. Pause ko muna kayo. Oh. Combine ko lang sila, ha? Okay, para kita nyo ganyan. So, ang gagawin natin basically is combine all the ingredients. Then put the fire. Ayan. Automatic kasi dito na mag-adjust yung siya. Ayan. So, since good for one person lang to, gawin ko malalit. Scatter mo lang yung onion. Scatter, di sabihin kapag nalapag. Okay. And then, I'm gonna put this one before natapon pa. Sorry. Okay. So, meron ako dito ang mitsuba. I'm gonna kuha lang ako ng mga ilang chips. 3 minutes na siya agad. Bilis na. So, cook natin siya for 5 minutes or hanggang maluto po yung ating chicken. Okay? So, ayan guys. Tinakpan ko siya para maluto. So, wait natin mga 5 to 10 minutes. Then, prepare ko lang yung kanin. At saka, by the way, pagka malapit na maluto yung chicken, or pagluto ng chicken, saka natin ilagay itong egg. So, prepare ko lang yung kanin at toppings na pagpapatungan niya. So, bali ganyan lang kakonti yung kanin ko. Actually, wala pa siyang. Konti lang po yan. Kasi yung hubby ko hindi masyadong mahilig sa rice. Alright, so by the way, binaliktad ko po yung chicken natin. Malapit na siya. Balikan natin siya. Okay guys, so luto na yung chicken natin. Lalagyan na natin ang egg.
Feeling ko mag-overflow to sa lalagyan ko, but it's okay. And then, kuha tayo ng Mitsuba. Ulit. Ang design lang. First brush it. Malinis na naman yan, pero gusto ko lang siyang i-brush ulit. And just put it in the center later. Okay. Balikan ko kayo for the finished product. Alright, so ito na po ang ating finished product. This is what we call Oyako don. And if you like spicy, pwede mo siyang lagyan ng chili powder. But I don't know with my husband kung papatakan niya. Anyway, so ito po ang ating finished product. Oyako don. Kain na po.